Oh. Lumapit, may bala. Nakabidyo ata ako dito. Eh, wala tayong magagawa. Kailangan natin videohan para may ebidensya. Nagagawa ba ng paraan o hindi? Parang gusto ko na sampalin. Ate Herman, gigil ka na dyan ah. Kasi ay bumalik. Ate Herman. Yun. Yun. Oh. Medyo Aro. Nakasid pag manana. Nakasid pag manana. Sige. Tangga ay nilusot mo mo. Nilusot mo eh. Ay dito mo nilusot eh. saan? Dito ginanon. Nilusot ka di ba? Sarge! Saan biyahe nyo, Sarge? Saan biyahe nyo? Dapat dito kasi tama yung pila nyo ha. Tama yung pila nyo. Kayo, pa-north kayo. Kami dito pa-south. Dito pa-south to ha. O, dyan. Kabilay pa-south ha. Dito, south. Dito, pa-north. Maka-race na yan. Huwag ka na babagay. Luto na lupunan. Kabuwag. Tama yan pila nyo. Ayos yan ha. Oh, wala na kayo pasok. Grabe talagang init. Oo, kalma. Ang init-init lang talaga ng ulo nyo. Gusto nyo magpalamig, punta kayo sa SM North. Saan ba yung pan-north dito? Saan yung pan-north dito? Pan-north. Mayroon bang pan-north dito? Ay, mayroon palang mayroon palang pan-north. Isim pa-north. Mayroon palang pan-north. Mayroon